Hello, hello, hello mga kabenture. Morning. At nandito tayo ngayon sa Morong. Way to Bicol tayo ngayong araw. At oras natin ay alas 4:20 ng umaga. Dito tayo diversion ng Morong. Morong. So, uwi tayo ng Bicol. At first time natin may uuwi yung ating motor na to, scooter. So, bago to sa atin na makakasama. At bago rin nating babiyahe pa Bicol. So, tingnan natin kung sa pagdating sa long drive na ang sitwasyon ay Sandamu Kalalubak. Halos pag off-road na dapat ang motor doon. Pang sports, no? So dito tayo magpupultang sa may may Morong, yung Hebron Morong. So titingnan din natin yung pultang niya kung hanggang saan naabot. So ang capacity ng tangke nito nasa 5.5 liter. So medyo maliit, no? Kumpara sa ating unang motor na 13 liter na kaya nang umabot ng Bicol. Oo, dito tayo sa Morong Pagas. 51 per liter. 51.1 dito sa Hebron Morong Highway. Dito tayo magpultang para 3.2 liter, 165. Ayan, 166. 166. So yun mga ka-venture. At yung gas natin 166, 3.2 liter. May dati na kasi laman to. So talagang sinagad natin yung gasolina. Dito tayo sa Tanay, no? Ito yung intersection ng Tanay. Sa una-unahan, welcome Pililya na to. Oras natin ay 4:36 ng umaga. At araw ng Martes. Ito na. Welcome Pililya, Rizal. At napili natin bumiyahe ng umaga gawa ng wala pa tayong auxiliary, no? Hindi ko pa siya ini-installan. So ako rin naman nag-wiring nito. Kahit yung mga nauna kong motor, mag-ayos ako lang lahat. May konti tayong knowledge about engine and wiring. Nakababa rin tayo galing ng Mabitak. Ay, umaga na. Ganda ng mga ulap, oh. Ganda talaga bumiyahe kapag ganito. Nakakamiss. Dati kasi puro gabi tayo, eh. Talagang darating ng Bicol umaga na, eh. Ngayon siguro second time tong ganito yung biyahe ko. Madaling araw para salubong mo yung init. So yan naman ang problema, antukin ka nito. Lalo na pag sumikat yung araw, nakakaantok pag ganito.
Umaga na mga venture. Welcome dito sa bayan ng Paete, Laguna. Ito yung issue ng mga version 2 na naka Y-Connect, dahil mabilis malobat yung mga battery gawa ng Y-Connect. So i-disable mo lang yan at okay na. Kung gusto mong may GPS, bili ka ng generic. Marami namang ibang klaseng GPS na nabibili sa online. Welcome dito sa Pagsanghan, Laguna. So makikita nyo tong bahay na luma, diretso lang. So ang ganda nito, no? Mala Spanish design. Welcome dito sa Tukban. Diretso tayo. Tayabas Bypass Road. Okay. Okay. Ito na yung Giant Oil. So kanan tayo dito. Papunta to ng Pagbilao. So tumbok nito yung Pagbilao, yung naggo one way, yung may arko ng welcome Pagbilao. Hello mga ka-venture. Dito na tayo papasok. Kakaliwa tayo dito. Ito pa rin yung Tayabas. So dito pagdating sa intersection, kakaliwa tayo rito. So okay na daw to nadadaan na rin daw to. Yung diretsong yon, yan yung tumbok yung Pagbilao, yung I Heart Pagbilao, yung nag-go one way. So kumaliwa tayo dito. So tingnan natin kasi first time natin nadaan dito at dadaan, at bago tayo sa lugar na to. So mabagal lang tayo. Tinaasan yung tulay dito. So may lumang tulay siya sa baba. Yun, no? So hindi pa siya hindi pa talaga to nakapix. Pinatong lang to dito para protection. Nakakatakot dumaan dito sa gabi. Pero kapag ganito umaga, okay lang. Maharlika highway na to. Ayan, may nakalagay signage. To Bicol, turn left. Yung right, pa Manila yan. Pabalik ulit ng metro. Batangas. Let's go mga venture.
Sarap ng klima dito sa loob nito. Protected landscape, protected area. Ganda ng mga puno. Welcome to Plaridel, Quezon. Welcome to Gumaca, Quezon. At dito tayo mag-almusal. Alas 8 na. Alas 8:09. Dito di naman nahulog na yung crane. Laglag na siya dyan. Gumaca bypass road to. Grabe kasi ang ahon dito. Dito pinadaan ang mga malalaki. Makakaawa. Ayan na. Oh. Naku, bigat niyan. Pati nga motor nahihirapan yan pa kaya. Oh. Puta ina, maplat na yan. Pati yung GNT nahirapan na oh. Welcome to Calawag. Oras natin ay 9:38 ng umaga. At nandito na tayo sa Calawag. Salamat sa Diyos. Calawag na. Mahapdi na puwet. Mukhang matagal-tagal kasi tayo hindi nag-long ride. Yun o. Welcome to Calawag, mga ka-venture. Ang ganda ng kalsada ng Calawag. Bukas-bukas. Hindi na to butas-butas, bukas-bukas na. Bukas-bukas na ang lupa. Ay. Ginagawa din naman. It's okay. Ay, salamat. Nakarating din tayo sa gateway to Bicolandia. Kala nyo tapos na, no? Meron pang isa, hindi pa Bicol yan. Dadaan ulit tayo ng Quezon, Tagawayan, Quezon. Mag-alas 12 na. 11:43. Umalis tayo ng Binangonan alas 4. Alas 4:30 ata yun. I-flash ko na lang sa screen. Makalimutin yung lolo. At dito tayo sa Ragae. Welcome dito sa Sipukot. Hey, salamat. Welcome to Biggs Country. Make it Biggs. Hey, yes sir. Okay. Oras natin ay alas 12:25 ng tanghali. At hindi pa tayo nananghalian. At dito, maghanap na tayo dito. Yan, Naga, Legazpi City. So, kanan, Sipukot proper diet. Kaliwa. Kanan tayo, syempre. Okay, maghanap tayong makainan. Ayun. Yung lang, along side lang natin. Sa harap ng Pakwan.
Traffic na rin ang Naga. Ay ano na pala to, Del Rosario Naga. Traffic na rin.